pala nito. Ayos ko yan. Matagal ko. Paborito ah! Ang sarap mo kasi. Patay! Lagot ka, Sir Jason! Baka di ko iba ang namit ni Sir Jason. Bakit? Kasi handa akong dumating sa may panalo ka na.
Playing. May game daw. Good evening, ladies and gentlemen, judges. My name is Michelle de las Reyes, representing the team of champions. Pinapasok. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Adriana Rose, representing Philippines. Okay, nakakapagpipisa ako. Basta lagi mo ang magiging liberalized. Ang namit na mo rin ni Sir Jason? Ang namit na maray.